Aivee. So welcome to the Aivee Kingdom. So today's video guys ay gagawa tayo ng isang design sa mousepad. So meron ako itong mga mousepad. So mga MP mousepad. Ito tayo ng mousepad. Itong black. So ang gagawin natin dito guys ay lalagyan natin siya ng customized design. Yung gusto ninyong design. So gamit ang isang pressing machine. So ito yung pressing machine. So tuturuan ko kayo kung paano natin ilalagay yung design dito. Step by step. So panoorin nyo guys hanggang dulo kung paano natin ito lalagyan ng design. Yung mga customized design na gusto natin. So samahan nyo ako guys. And now, let's start. So ito po yung pressing machine guys. Yan. So first thing you do is i-on natin yung pressing machine. So yan. So hintayin natin siya magiging, ito yung temperature niya. So hintayin natin siyang magiging 180 degrees Celsius. So now guys, mayroon ako dito ang isiname na design ko. So siname ko siya sa email. So ngayon i-download ko siya dito sa computer. So ayun, nandiyan na yung design na siname ko. So ayun guys, yung design na sinend ko sa email. So ang gagawin natin dito is i-download natin dito. Download. So i-download natin siya tapos save natin. So ngayon, punta tayo dito sa Microsoft Word. So ayun, so gagawa tayo ng bagong document. So i-insert natin sila guys. Insert, tapos picture. So, punta tayo sa downloads. So hanapin natin yung dinownload ko na picture. So ito. Nandito siya. So ipipaste natin to. Ayan. So ang gagawa natin sa page, gagawin natin siyang dito sa page layout, gagawin natin siyang landscape. So ayan. So ito ang picture natin para ma-move natin. So i-format natin dito sa wrap text tapos behind text para ma-move natin siya. Ito ang ganun. So ngayon ang gagawin mo is yung mousepad i-measure mo sa isang bond paper kung gaano siya kalaki. So dapat ito kasi pressing machine siya, dapat itong picture natin nakabaliktad siya. Dapat siya nakabaliktad kasi ipipress natin siya, ibabaliktad natin siya doon sa sa mousepad, yung picture. So ang gagawin natin dito sa picture is i-rotate natin siya, flip horizontal. So ganyan ang mangyayari guys, baliktad siya. So ngayon ang measurement ng mousepad natin is parang whole bond paper. So palakihin natin tong picture natin. So ganyan. So okay na yan. So ganun. So
pwede mo naman print muna niya. Print nyo muna sa bond paper, tapos i-try mo sa mousepad kung kakasya yung size niya. So, yun lang. So, ayun na po guys. Meron na po tayo ditong design. So, ang gagawin natin is i-print natin to. Print natin. Control P. So, ayan. Lumabas na siya guys. So, i-print natin. Ito po yung paper na ginagamit natin. Ito guys. So, yun. TTC 3.1 pang textile light. So, iwan ko kung mabibili nyo siguro ito sa mga bookstore or sa mga textile stores. So, sa likod nito guys, ayan, color. Makaklaro ba? So, meron siyang color sa likod guys ng paper. Meron siyang color na color green ata or blue. Basta meron siyang color guys. So, ito siya parang parang rubberized. So, ito na guys, na-print na po natin. So, ngayon, i-cut natin. Ito-try natin dito. So, ayun. I-measure mo. So, nagkasya siya. So, ganyan lang guys. Pag hindi nyo matansya yung size ng mousepad, try mo muna siya sa bond paper para hindi masayang yung textile na paper nyo. So, ayun. So, i-cut natin siya guys para i-cut dito. So, ingatan lang po na hindi tayo masugatan. So, ayan. So, ayan na siya guys. Ayan na siya. So, ayan. So, gagawin natin, i-press na natin siya sa machine natin. So, ayan po yung machine natin. Umabot na po na sa 180 degree. Kahit umabot siya ng 150 degrees Celsius, pwede na natin siyang gamitin. So, nakaset na po ito ng 180 degrees Celsius. Tapos, yung time niya is 15 seconds lang na pag-press natin. So, ngayon, ipipress na natin yung, so, ganito yung style niya, guys. Ayan. So, ipipress na po natin yung mousepad natin. So, now guys, ipipress na natin yung mousepad. So, ganito lang, lagay nyo dyan ang mousepad. Yung white niya is nasa ibabaw. So, ganyan. Tapos, itong picture, itong ni-print natin na design, lagay natin ang pataob dyan. Kaya natin kanina print na pabaliktad sa computer kasi pataob natin ganyan. So, ganyan lang guys. Tapos, sa size ng mousepad yung papel. Ganyan. Tapos i-press natin. Dahan-dahan baka masira ang machine. So itong timer is naka-time ito ng 15 seconds. Ganyan, i-press natin guys. So hintayin natin na matapos yung time. So, ayan, tumunog na siya guys. Pwede natin siyang kunin. Tapos na yan. So, wag natin patagalin kunin agad kasi masira siya. So,
ayan na guys yung result ng mousepad natin. And then, pwede na nating patayin. And then, be careful, this one is mainit na mainit ito. So, ayan, patayin na natin. So, that's all for today, guys. So, I hope na may natutunan kayo. So, meron po ako ditong, ayun, mga designs ng mousepad ko. So, yun, sa channel ko. And then, ito, sa Rose Gaming, sa VIP. So, shout out sa mga VIP players. Ayan. VIP Sweetie. Yan ang IGN ko sa Rose. And then this one is my channel. So, ayan po guys. Mga customized na mousepad. So, yun lang. I hope you enjoy watching. And I hope na may natutunan kayo. And thank you for watching. That's all. And thank you. Bye-bye. So, wag natin kalimutan mag-subscribe.